am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. At para sa mga headlines, weather forecast, malakas na anihan walang banta ng bagyo sa kanlurang Pasipiko. In local news, pakwan na nabili ikinadismaya ng netizens sa Cagayan de Oro. Dating SSS chief na nanawagan kay Marcos na harangin ang 15% pagtataas sa SSS contribution. Mga kandidato sa Mayo 2025 elections ipagbabawal sa AKAP payout site. 771 katao nasaktan sa pagsabog. For the national news, hindi na itapon ng basura matapos ang Pasko nagdulot ng amoy sa Manila. An international, ang civil war sa MAGA nagdudulot ng pag-alala tungkol sa magulong pamamahala ni Trump. Entertainment, ang kampiyon ng The Voice USA na si Sofronio Vasquez bumalik na sa Pilipinas. At para sa sports, Federasyon ng Gymnastic nagtapos ng 2024 sa pagwawagi ng NAS ng Taong Award. International feature, mga residente ng New Orleans nagdaos ng vigil para sa mga biktima ng pag-atake sa araw ng bagong taon. At para sa national feature, ayon sa analyst, ang dambuhalang barko ng China sa Zambales ay isang pagpapakita ng lakas. Trivia, Blue whale, the magnificent giants of the ocean, symbol of conservation and strength. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at mayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. At para sa local news, pakwan na nabili ikinadismaya ng netizen sa Cagayan de Oro. Isang netizen mula sa Cagayan de Oro City ang naglabas ng pagkadismaya matapos matuklasan ang binili nilang pakwan ay kumuyos at naglabas ng maraming tubig at lalagyan ng mga prutas na inihanda para sa bagong taon. Ayon sa netizen, pinaghinalaan nilang ininject ng tubig ang pakwan upang madagdagan ang timbang nito at maging mas mahal ang presyo, na maaaring gawin ng ilang nagtitinda upang manloko. Nagulat ako kung bakit napakaraming tubig sa lalagyan ng mga prutas para sa bagong taon. Napansin ko din ang pakwan na nabili ko noong ika-31 mula sa pamilihan sa Carmen ay bumagsak. Nang tingnan ko ang mabuti, nalaman kong parang ininjeksyonan ito ng tubig para bumigat. Kaya pala kahit maliit ang pinili ko, umabot pa rin sa higit
sa 2 kilo ang timbang. Grabe talaga ang mga manluloko ngayon. Ibinahagi ng netizen sa kanyang post. Gayunpaman, ayon sa ibang mga netizen na nagkomento, maaring natural itong nangyayari sa mga pakwan na luma na sa stock at hindi dahil sa ininjeksyonan ng tubig. Nagkaroon ng diskusyon sa social media kaugnay ng insidente, kung saan nawagan ang ilang naigpitan ang pagbabantay ng mga magtitinda upang maiwasan ang ganitong panluloko at maisiguro ang kalidad ng mga produktong pagkain sa mga lokal na pamilihan. Nagbigay din ito ng paalala sa mga mamimili na maging mas maingat sa pagbili ng prutas lalo na sa mga panahong tulad ng holidays. Dating SSS chief na nanawagan kay Marcos na harangin ang 15% pagtaas ng SSS contributions. Cagayan de Oro City, Pilipinas. Umapila si dating Social Security System o SSS Chief Rolando Macaset sa Malacanang na mag-utos ng pansamantalang suspensyon sa pagpapatupad ng mas mataas na kontribusyon. Ayon kay Macaset, may sapat na kapangyarihan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pigilan ang pagpapatupad ng Republic Act RA 11199 o ang Social Security Act. Iginiit ni Macaset na nakasaad sa batas ang otoridad ng nakaupong Pangulo na suspendihin ang pagtaas ng singil kung may mga miyembro ng SSS na magpapahayag ng kanilang pagtutol. Dagdag pa rito, ang pinakamalaking kontribusyon ay nasaan magiging pabigat na pasanin sa mga manggagawa at mga employer lalo na sa gitna ng kasalukuyang kahirapang dulot ng mataas na inflation at bumagal na ekonomiya. Ipinunto rin ang kakayahang magdesisyon ukol sa mga ganitong isyu ay mahalaga upang maprotektahan ang kapakanan ng mas nakakarami. Mga kandidato sa Mayo 2025 elections ipinagbabawal sa AKAP payout site. Cagayan de Oro City, Pilipinas. Ipinahayag ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang ipinagbabawal ang mga kandidato sa Mayo 2025 elections ipinagbabawal sa AKAP payout site. Cagayan de Oro City, Pilipinas. Ipinahayag ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na ipinagbabawal ang mga kandidato na umano sa payout site ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa panahon ng kampanya. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, isa ito sa mga mahigit na halitungtunin na nilikha ng kanilang ahensya kasama ang Labor Secretary Bienvenido Lagisma at Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan. Nilinaw ni Gatchalian na layunin ng patakarang ito na matiyak ang tamang implementasyon ng programa at maiwasan ang paggamit nito para sa mga layunin ng politika. Mahalaga na hindi maapektuhan ang distribution ng ayuda ng mga kandidato at hindi ito maging instrumento ng kampanya sa darating na halalan. 771 katao nasaktan sa pagsabog. Cagayan de Oro City, Pilipinas. Lumampas na sa 771 o 27.6% ang bilang ng mga nasaktan mula sa mga insidente ng paputok habang ipinagdiriwang ang Pasko at Bagong Taon sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health o DOH, ang bilang ng mga nasaktan ay lumampas sa kabuang bilang ng mga sugatan na itala mula Disyembre 23 hanggang Enero 5, 2024 na mahigit sa 500 na lamang. Ang pangunahing sanhi ng mga sugat ay ang improvised cannon o boga, samantala 3 tao na ang nakumpirmang namatay dahil sa paggamit ng mga illegal na paputok. Weather forecast.
Malakas na amihan walang bangka ng bagyo sa kanlurang Pasipiko. Walang masyadong balita sa tropiko sa ngayon. Patuloy na nagdudumina ng shoreline pagdudulot ng malakas na hangin sa Hilagang Luzon habang ang Invest 90W ay nasa malapit sa Malaysia at Timog Silangang Vietnam. Ang gatipikong ito ay mula kay Will Weaver ng Pacific Typhoon Season. Bisitahin ang kanilang Facebook group para sa karagdagang impormasyon. Patuloy ang epekto ng easterlies at shoreline na nagdudulot ng mahangin na kondisyon ng Hilagang Luzon at malakas na ulan sa timog at kanluran. Magpapatuloy ito habang Martes hanggang Huwebes na may northeasterly flow sa katimugang Luzon, Palawan at ilang bahagi ng Visayas na may kalat-kalat na ulan. Sa pagtatapos ng linggo, inaasahang humina ang mga pag-ulan. Ang mahinang low pressure area sa Silangang Luzon ay maari magdala ng tuyong hangin sa Hilagang Luzon. Mabuting balita, walang inasang bagyo habang kalagitnaan o huling bahagi ng Enero bagaman karaniwang may isang tuwing buwang ito. Noong 2024, maraming bagyo sa mga bare months at lubos na naapektuhan ang Hilagang Luzon. Sa ngayon, mas tahimik ang panahon na isang magandang pagbabago. Mananatili ang hanging amihan at hapon na pagulan sa katimugang Luzon at Visayas. Ibahagi ang lagay ng panahon sa inyong lugar. Para sa national news, ang hindi maitapon na basura matapos ang Pasko nagdulot ng amoy sa Manila. Naghihikayat ng agarang panlilinis ang mga residente sa ilang barangay sa Manila dahil sa mga tambak na basura na nagdudulot ng mga panganib sa kalusugan ng komunidad. Sa Sagrada Familia Street sa Barangay 767 ang mga basura pagkatapos na Pasko ay naging pugad ng mga peste na nagdudulot ng problema sa mga negosyante tulad ni Lourdes Vin as 50 na may maliit na karinderya sa lugar. Matagal na akong nagtitinda dito pero ngayon lang nangyari ito. Dumadami na lang kasi yung mga basura galing sa mga bahay. Itinambak nila dito. Kaya nababawasan yung mga customer kasi naamoy nila, sabi ni Vinyas. Samantala, si Gloria Tom, 69, ay nahirapan sa amoy at nag-alala sa posibleng epekto nito sa kalusugan ng kanyang mga apo. Bago magbagong taon, naroon na yung basura. Kumain ako at nakikita mo na tambak na basura. Wala na ngang gana, sabi ni Tom. Sa Onyx Street naman sa Barangay 787, tumaas din ang mga tambak na basura. Ayon kay Danny Rosales, konsehal ng Barangay 787, nakakita siya ng garbage truck na kumukolekta ng basura bandang hating gabi. Nag-away-away na nga kami kaninang umaga. Punong-puno ito ng basura. Mabuti na lang at tumating yung truck kung hindi pa nakuha agad. Malaking problema sana, dagdag ni Rosales. For the international news, ang civil war sa MAGA nagdudulot ng pag-alala tungkol sa magulong pamamahala ni Trump. Washington, habang ang mga taga-suporta ni Donald Trump ay nagkakaroon ng alitan bago ang kanyang inaugurasyon, nakikita ng mga analista na ang tensyon sa pagitan ng mga bilyonaryong nagbigay suporta sa kanya at kanyang mga taga-sunod na manggagawa ay maaring magtampo ng isang malaking agwat na nagbabanta sa kanyang marupok na koalisyon. Ang alitan tungkol sa pagtanggap ng mga bihasang manggagawang
banyaga ay nagbukas ng malalim na paghati sa pagitan ng mga matatag na tagapagtanggol ng imigrasyon na matagal nang sumusuporta kay Trump at ng mga tech boss na investment na malaki sa kanyang muling pagkahalal. Ang pagtatalo ay maaari magtulak ng isang hindi maayos na paghati at pinapakita ng mga nangungunang personalidad sa Make America Great Again MAGA movement ang kabalintuunan ng isang populistang kilusan kung saan ang mga mayayaman ay may hawak ng kapangyarihan. Pinangunahan ni Silicon Valley ang kampo ni Elon Musk, ang CEO ng SpaceX at Tesla, na nagbigay ng hindi bababa sa $250 upang punduhan ang kampanya ni Trump. Habang ang kandidato ay nagpakalat ng maling kwento tungkol sa krimen na dulot ng mga migrante, bagamat mahalaga ang pinansyal na suporta ni Musk, siya ay naging target ng MAGA matapos niyang suportahan ang mga visa para sa mga bihasang manggagawang banyaga, na tila hindi alam na ang kanyang paninindigan sa migration ay kasulungat o salungat sa mga anti-migration na damdamin ng kilusan pati ang kanyang sariling mga practice sa negosyo. And for the entertainment, ang kampiyon ng The Voice US na si Sofronio Vasquez bumalik na sa Pilipinas. Bumalik na sa Pilipinas ang Filipino singer na si Sofronio Vasquez matapos manalo sa The Voice US Season 25 noong nakaraang buwan. Tumati siya noong linggo ng umaga at sinalubong siya ng mainit ng kanyang ina na si Aida Vasquez at ilang mga kasama. How does it feel to be back? Yung palanding pa lang, parang gusto ko nang tumalon eh. Sobrang excited ako to see my mom and of course to be in the Philippines and to be with the people na talagang nagro-root for me. So, Right. Sobrang exciting, kuya, na finally I get to be back and I'm just excited kung ano mangyayari. So hindi ka nakapag-holidays dito, no? Nasa Hindi. States ka Kasi lang. I get to, I need to finish all the press Commitments. tour commitments and then the initial conversations with the record label. Okay. And hopefully, after dito kagad pagbalik, roll na, work ulit. Kamusta yung life after winning? Life after winning, overwhelming siya kasi hindi sanay kasi ako mag-isa lang na naglalakad and sometimes I forget na may mga nakakakilala na pala sa akin. Right. So one time, nag-jacket lang ako and parang nilapitan ako na, are you the winner? Tapos ko, oo nga pala, parang kailangan ko na yatang mag-ayos kasi minsan nakakalimutan natin na Right. Ang 26 anyos na mang-awit na tubong Pilipinas ay nasa bansa upang makapiling ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Habang narito, nakatakda rin siyang mag-guest sa ilang palabas at magsagawa ng mga live performances. Isa sa mga tampok na kaganapan sa kanyang pagbabalik ay ang kanyang homecoming sa sikat na variety show sa It's Showtime sa Lunes. Ang kanyang pagkapanalo sa The Voice USA ay nagbigay sa kanya ng pambansang pagkilala. Hindi lamang dahil sa kanyang talento sa pagkanta, kundi pati na rin ang kanyang pagkamanga paglalakbay bilang isang international na Filipino artist. Ang suporta ng kanyang pamilya at mga tagahanga sa buong paglalakbay niya sa show ay labis na nakaka-touch at ngayon, habang siya ay nasa Pilipinas, inasahan niyang makapagbigay-pugay sa mga taong sumusuporta sa kanya. Sports. Federasyon ng Gymnastic nagtapos ng 2024 sa pagwawagi ng NSA ng Taong Award. Manila. Matapos ang isang hindi malilimutang taon,
Tatanghalin ng Gymnastic Association of the Philippines o GAP bilang National Sports Association o NSA ng taon ng Philippine Sports Writers Association. Ang 62 gulang na federasyon ay isa sa mga pangunahing tagapagtulak sa makasaysayang tagumpay ng gymnast na si Carlos Yulo sa 2024 Paris Olympic, kung saan siya ay nanalo ng 2 gintong medalya. Si Yulo ay nagwagi sa parehong men's vault at floor exercise at naging kauna-unang Pilipino athlete na nanalo ng maraming medalya sa isang Olimpiada. Ngunit ang tagumpay ni Yulo ay hindi lamang ang pinakamahalagang pangyayari para sa GAP noong 2024. Naitala rin ang kasaysayan ng mga gymnast na sina Aliyah Finnegan, Ima Malaboyo at Livy Jong Rivivar ay kumakatawan sa bansa sa 33rd Summer Games. Ito ang kauna-unahang pagkakataon sa loob ng 60 taon na nakilahok ang mga Filipino female gymnasts sa Olympic Games matapos ang paglahok ni na Evelyn Magluyan at Maria Luisa Floro sa 1964 Tokyo Olympics. Pinili ng GAP bilang NSA ng taon at bibigyan sila ng pagkilala sa San Miguel Corporation, Philippine Sports Writers Association o SMC PSA Awards Night sa Enero 27 sa Grand Ballroom ng Manila Hotel. Si Carlos Yulo ay pinarangalan din bilang Athlete of the Year. At para sa international feature, mga residente ng New Orleans nagdaos ng vigil para sa mga biktima ng pag-atake ng araw ng bagong taon. Noong Sabado, Enero 4, nagtipon ang mga residente at bisita ng New Orleans, Louisiana upang magbigay-pugay sa mga biktima ng trahedya na dulot ng pag-atake gamit ang truck sa bispiras ng bagong taon. Ang isang pansamantalang memorial sa Bourbon Street ay may mga cross na may larawan ng mga biktima at nananalangin at napapaligiran ng mga kandila at bulaklak. Si Charles Cruz, 33, isang lokal na residente, ay nagbahagi ng kanyang kalungkutan. Pwede akong nandyan, pwede si kahit sino. Matapos niyang mawalan ng kaibigan sa pag-atake, si James War, 47, na nagdadalamhati rin sa pagkamatay ng kanyang kaibigan na si Elliot Wilkinson, ay nagsabi sa isang trahedyang ito na kailangan natin harapin ang lahat ng karahasan mula sa buong mundo. Bakit dito? Ang mga bisita mula sa ibang lugar tulad ni Rosie Jane, 53, mula sa California ay nagbigay-pugay din sa mga biktima at sinabing, pupunta ka dito at magpapaalam sa pamilya mo na inasal makikita mo silang muli pero minsan hindi mo na sila makikita. Sa kabila ng kalungkutan, natagpuan ng komunidad ang lakas ng isa't isa. Tumugtog ng musika habang ang ilan ay nagsayaw bilang paggugunis sa mga buhay ng nawala. Isang selebrasyon na ito ng mga buhay na pumanaw at ang pagkakaisa ng komunidad. Sabi ni Ken Kwame, 70 years old, isang bisita mula sa North Dakota, ang nakamamatay na pag-atake ay naganap sa unang oras ng Enero 1 ng isang veterano na US Army ay nagmaneho ng kanyang truck papunta sa isang grupo ng mga tao na nagdiriwang sa French Quarter ng New Orleans. 14 na tao ang nasawi at 30 ang nasaktan. Ang salari na pumanaw din ay may ISIS na bandila na nakabalot din sa kanyang sasakyan. At para sa national feature, ayon sa analis, ang dambuhalang barko ng China sa Zambales ay isang pagpapakita ng lakas. Manila, isang analis ang nagsabing ang presensya ng dambuhalang barko ng China sa Zambales
ay isang nagpapakita ng lakas na layuning takutin ang Philippine Coast Guard o PCG at mga mangingisda sa Pilipinas sa simula ng taon. Kinumpuna ng PCG na ang China Coast Guard Vessel 5901 ay naroroon noong Sabado ng hapon. Patuloy na hinamon ng BRP kabra ng mga eroplano ng PCG ang presensya ng China Coast Guard na tinuturing nilang nasa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas alinsunod sa Philippine Maritime Zone Law of UNCLOS. Ayon kay Professor Renato De Castro sa isang panayam sa ABS-CBN News, ang pagdaan ng pinakamalaking barko ng China ang mga katubigan sa Zambales ay nagpapakita ng galit ng Beijing sa Maynila. Pinamumukha talaga sa atin ng China na galit sila sa atin. Hinamon natin ang kanilang mga territorial na paghabol sa West Philippine Sea at South China Sea. Ipinapakita natin sa China na hindi tayo atras sa kanilang pananakop, sabi ni De Castro. Isang profesor sa De La Salle University, idinagdag niya na maaring igiit ng China na ang pagdaan nila ay isang inosenteng pagdaan sa mga international na katubigan. Sa simula pa lang ng taon, ipinapakita nila sa atin, huwag niyo kaming pikunin dahil kaya namin kayong tapatan at durugin. Talagang pagpapakita lakas, lantaran tayong dinuduro ng China, sabi niya. Para sa trivia, Blue Whale, ang kangahangang higante ng karagatan, simbolo ng konserbasyon at lakas. Ang Blue Whale ay isa sa mga pinakahanga-hanga at eleganteng nilalang sa kalikasan, sa laki, bigat at lakas ng tunog na higit sa karamihan ng mga buhay na nilalang. Ito ay mayroong maraming record at isang simbolo ng konserbasyon para sa mga balyena at dolphin sa buong mundo. Ang kahangahangang hayop na ito ay maaring umabot sa 100 talampakan ang haba at may bigat na kasing haba ng 200 tonelada, kaya ito ay ang pinakamalaking hayop na nabuhay sa buong mundo. Kilala rin ang Blue Whale sa kanilang mga kamanghamanghang tunog na umaabot sa 188 decibels na mas malakas pa kaysa tunog ng isang jet engine at kayang maglakbay sa libu-libong milya sa ilalim ng dagat. Sa kabila ng kanilang napakalaking laki, ang Blue Whale ay kumakain lamang ng maliliit na organismo na tinatawag na krill. Maaari silang kumain ng hanggat 4 na tulinada na krill kada araw upang masuportahan ang kanilang malaking katawan. Bagaman malakas at matatag ang mga nilalang na ito ay isang simbolo ng pangangailangan para sa konserbasyon ng dagat. Dahil sa matinding pabagsak ng kanilang populasyon, dulot ng paghuhuli sa nakaraan, at patuloy ang mga pagsikap upang protektahan sila mula sa mga banta tulad ng pagbabago ng klima at mga banggaan sa barko. At iyon ang nakuha namin impormasyon mula dito at sa labas ng bansa. Patuloy po tayong makinig at manood ng Pinoy Rab on YouTube channel. Maraming salamat at hanggang sa muli. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.